Hello mga students, pagpatuloy po natin yung ating discussion sa part 1 ng expenditure cycle. But our focus here are on the controls under the purchases and cash disbursement na process. Okay? Of course, ang pag-uusapan natin dito ay yung 6 general control activities, yung mga activity types natin, yung transaction authorization, the segregation of duties, supervision, accounting records, access, and then the independent verification. So dito na tayo manggagaling, Dito na tayo, ito na yung pag-usapan natin, yung summary of these controls, no? But we will be discussing this one by one. Please take note that under this purchases and cash disbursement cycle, we have these two, the purchase processing system and then the cash disbursement system. Let's talk about transaction authorization. On this purchase processing system, we have the inventory control, while doon naman sa cash disbursement, we have the AP authorizes payment. Now, for us to properly request for an order, hindi po basta-basta. Kinakailangan meron tayong confirmation and authorization from the inventory control na yes, valid po, kinakailangan na po natin umorder, so we will be preparing a purchase requisition. Kasi please take note, once we follow the proper controls, yung pagpa-purchase po ng inventory ay ginagawa lamang pag mababa na po yung level ng inventory. Kung mataas pa po yan, hindi pa kinakailangan, hindi pa po tayo makakapag-initiate ng purchase orders. Hindi pa po tayo makakapag-order ng mga inventories. So yung authorization ay manggaling from the inventory control, confirming na okay, yes po, mababa na po yung level ng ating inventories at kinakailangan na natin para hindi tayo ma-zero sa ating inventories na nasa warehouse. Okay? Pagdating naman po sa cash disbursement, anong sabi dito? Accounts payable authorizes payments. Sino ba yung nag-authorize dito ng payments? Siyempre, yung accounts payable. Please take note that in the accounts payable department, we recognize the liability. Okay? Kapag tapos na tayo doon sa three-way matching. So that is only the time that we have to recognize the liability. And once it is due na for payment, lumagpas na or hindi lumagpas, tapos na yung ating credit terms, yung credit period na yon. So magpa-prompt na yan for payment. Hindi po basta-basta makakapaglabas ng pera, makakapag-prepare ng check si cash disbursement. Kinakailangan merong confirmation na due na nga po talaga ito, from the accounts payable section. Okay? So that is your transaction authorization control. Next, let's talk about segregation of duties. Dito naman po tayo sa second control activity. And let's talk about the purchase processing system. Ano ba yung sinasabi dito? Inventory control separate from purchasing and inventory custody. Yung pagbili, okay, ng inventories at yung paghahawak po ng inventories, nakaseparate po yan sa inventory control. Okay, baka kasi mamaya, kung yung tao na yon ay iisa lang, o pwedeng manakaw yung inventory, lalo na kung ito ay kanakaw-nakaw, madali po itong nakawin. Paano kung yung inventories mo ay mga cellphone, mga laptop, handy, madaling ibulsa, tapos wala ka pang proper control measures doon sa paglabas-pasok sa warehouse. So yung control ng inventory dapat separate yan sa inventory custody. Magkaibang tao po yun, para maiwasan po ang mga nakawan na mangyayari. Next, dito naman sa cash disbursement, separate dapat yung AP subsidiary ledger, yung cash disbursement, and then the general ledger functions. Especially kapag nasa manual processing tayo, at hindi po yan computerized yung accounting. Yung AP subsidiary ledger natin dito, ito po yung listahan ng lahat ng mga suppliers na meron tayong utang. Okay? Dapat separate po yung function ng pag-entry natin sa subsidiary ledger. Yung cash disbursement naman po, ito po yung paglabas natin ng pera. Baka kasi, kung iisang tao lang po yan,
kung ikaw yung nagmo-monitor ng AP ledger, tapos nag-release, ikaw din yung nagpa-process ng cash disbursements, baka maibulsa mo yung pera. Okay? Kunwari, June na yan, or sabihin na natin na, nag-process ka ng payment pero hindi pa naman pala due, kasi ikaw din naman yung nandito, may control sa AP subsidiary ledger. So pwede kang gumawa ng kalokohan, para makapagbulsa ng pera, makapagnakaw ng pera. Kasi cash disbursement, ano ang risk na account natin dito? Your cash. Dito sa purchase naman, purchase system, ang risk naman natin dito is your inventory. And then the general ledger function. Kasi pag ni-record na natin yan, meron ng tawag nito. Sabihin na natin na meron tayong valid na payment. Dahil ikaw din yung tao na nagre-record sa subsidiary ledger, sa general ledger, hindi mo ni-record. So parang meron pa tayong liability doon. So magkakaroon tayo ng discrepancy later on. So kaya kinakailangan magkakaibang tao po ito. Okay? So that's for segregation of duties. Now let's talk about supervision. So supervision under the receiving area. More of access po yung pinag-uusapan natin dito. Kaya nga, remember meron tayong blind copy ng purchase order? Kasi kinakailangan na pag dumating po yung ating mga inventories, merong nagbibilang. Okay? Magbibilang based doon sa blind copy para ma-monitor kung kumusta po yung mga na-receive natin ng mga inventories, nasa proper conditions ba yan? Ilan ito lahat? At dapat merong nagsusupervise, hindi na binibilang ng staff. So dapat merong nagsusupervise na meron ng ginagawang pagbibilang na nangyayari. Kasi alam mo naman, kung ikaw ay hindi responsible na worker, kung may dumating, baka hindi mo siya bilangin. Normally, ang problema sa mga receiving departments, kung madaming kung maraming receipt of inventories, maraming dumating na mga shipments, magulo yan sa warehouse, magulo sa receiving area. So, posible na biglang may makalusot, may manakaw. So, dapat kinakailangan proper. Merong maayos na monitoring, maayos na pagbibilang na nangyayari dyan at nasusupervise yung mga galawan. Okay? So, that is for our supervision. Next, let's talk about accounting records. Dito sa purchase processing system, we have the AP subsidiary ledger, the general ledger, the purchase requisition file, the purchase order file, and then the receiving report file. Bakit ba kinakailangan may mga ganito pa tayong mga records at saka may mga filing? AP subsidiary ledger, kinakailangan natin yan para properly monitored kanino tayo may utang. Kasi remember, kapag hindi natin na-monitor yung mga utang natin sa ating mga suppliers, masisira yung credit standing. So that is a way to monitor that, okay, we have an outstanding obligation that needs to be paid. Yung general ledger, that is a separate function na nagsasummarize ng lahat ng mga details nitong ating subsidiary ledger. On a manual processing, magkahiwala yan, then that serves as a reconciliation para ma-check ang total ba ng subsidiary ledger equal sa ating general ledger. So at least meron tayong audit trail na nakikita. Purchase requisition files, eto naman yung listahan parang hindi ko ito nakita doon sa accounting records sa akin in-explain, pero it may be a file, additional file na ginagamit to monitor. Ito po yung lahat ng mga purchase requisitions natin. Tapos, kung na-serve na po ito, nagawa na po ito ng purchase order, o pwede na natin itong i-close dyan. So, it serves as a monitoring device to make sure that, okay, nakikita natin yung movement ng ating mga requests ng ating mga documents. Na-order na ba ito? Nakapag-prepare na ng order? Kung nakapag-prepare na ito ng order, tanggalin na natin dito sa purchase requisition or i-close na natin yung ticket. Okay? Purchase order file, ito naman yung listahan ng mga outstanding purchase orders awaiting for deliveries. Ang receiving report file naman, ito naman yung listahan ng mga natanggap na natin. Kumusta ang conditions nitong mga inventories na ito. So in that way, we can monitor the progress. Nasaan na ba yung ating, let's say, from the purchase requisition, nasaan na yung inventory? Nasa PR file na ba? Nasa PO file na ba? Nasa RR file na?
So yun po for the accounting records under the purchase processing system. Now, dito naman sa cash disbursement, we have the voucher payable file, the AP subsidiary ledger, the cash disbursement journal, the general ledger cash accounts. O voucher payable file, kapag voucher payable system tayo, instead na naka-AP tayo, AP file, nasa voucher yan. Ang debit mo, let's say inventory, tapos ang credit mo, voucher payable. Ibig sabihin, pag may voucher tayo dito, meron tayong kinakailangang bayaran. May mga nakarecognize tayo na liabilities or obligations. O, sa AP subsidiary ledger, ito naman yung pang-compare natin. Kung meron tayo sa voucher payable, nakaset up na ba yan sa ating subsidiary ledger? Kasi meron na tayong utang na kailangang ipasok doon sa mga suppliers accounts. Cash disbursement journal, syempre, nandito kasi yung listahan ng lahat ng mga binayaran. So we can compare, we can recon this one with the subsidiary ledgers. Kasi kung nabayaran mo na siya, nag-reflect na siya sa cash disbursement journal, dapat matanggal na rin po ito dito sa ating subsidiary ledger. So meron tayong audit trail. General ledger din ng cash account. Pag may nabayaran na tayo, dapat mababawasan na yung ating cash. Kasi kung hindi pa, lalong-lalo na kung manual processing, separate yung journal entry sa posting. So maaring nagkapag-journal entry ka, na-post mo sa kabila sa AP account pero hindi mo na-post sa cash account. So meron kang mga disbalance dyan. Hindi mag-i-equal. So necessary yung ating mga accounting records for proper audit trail. Especially kapag manual environment tayo, manual processing. Okay? Access naman. Security of physical assets. Limit access to the accounting records above. Ano bang pinoprotektahan natin dito na hindi manakaw? We have here your inventories. Kasi umu-order tayo, di ba? Purchase processing ito. Pag na-receive na natin ito, kailangan secure dyan. O kaya nga, di ba? Yung ating physical security, physical access. Pag sa mga warehouse, may mga proper locks yan. Pag pumasok ka dyan, ano yung purpose ng pagpasok mo? Ikaw ba empleyado? Mag-i-inspect ka? Meron tayong mga logs, para ma-make sure na wala tayong mananakaw. May mga CCTV cameras, para at least nakikita yung movement ng mga tao. Of course, dahil meron tayong segregation of duties, yung physical custody is separate from the accounting, record keeping. So iba yung merong access din sa mga sa computer access. Meron tawag nito, dapat meron ding computer access, na walang access naman doon sa physical security. Sorry parang ang labo ng pagkakapaliwanag ko. Ang ibig ko lang dito sabihin kung tayo ay may proper access sa accounting records, so dapat tayo ay tamang tao diyan, Meron tayong function, na authorized tayo to access the the records, the accounting records. So, may password. Remember yung ating mga IT applications, yung mga security controls natin doon. Or sa auditing in the CIS environment. Although it will be discussed pa sa inyo 2 semesters from now maybe. Or depending sa klase ninyo. For access naman, access control on cash disbursement, we have proper security over cash. O hindi po basta-basta yan na nakukuha, Ang issuance natin ng payments, yung disbursement natin sa pamamagitan ng cheque para hindi madaling manakaw. Kapag naka-pay to the order of a specific company yan, hindi mo yan pwedeng mapa-encash, Limit access to the accounting records above. So hindi ka pwedeng mag-access kung sino-sino na lang ng accounting records, kung sino lang dapat yung authorized to access the accounting records, especially pag mga recording ng disbursement ng cash. So, kung sino lang po yung authorized doon, kung sino yung tao doon sa disbursements, mga disbursement staff, disbursement personnel. Okay, so those are your control activities pertaining sa access. Now, dito naman po tayo sa independent verification. AP reconcile source documents before liability is recorded. Bago ka mag-record ng debit, sabihin na natin na inventories, credit, accounts payable, dapat nakapag-perform ka muna ng 3-way matching. Okay? Hindi mo dapat i-record yung liability kung hindi pa dumadating yung tawag nito, invoice,
Although meron ka ng PO at saka meron ka ng receiving report. Minsan nagkakaroon tayo ng time lag dito sa recording kasi hinihintay natin yung invoice kasi yun yung nag-i-initiate ng recording. Pero kapag dating sa year-end, kasi dito nagiging crucial, nagkakaroon tayo ng mga possibility for unrecorded liabilities. Ibig sabihin, natanggap na natin yung items, yung mga inventories, pero hindi pa natin nire-record kasi hindi pa dumarating yung mga invoice. In that case, we have to adjust. Ito yung we have to estimate, magkano ba ito? Kung tukoy na natin kung magkano yung amounts nito, hindi pa nga lang dumadating yung document, pwede na natin ito i-record, accrued, mga sabihin na natin accrued liabilities para lang ma-capture for completeness ng ating mga expenses or mga payables. Okay? So nagiging relevant po ito pagdating sa mga year-end para ma-recognize lahat ng mga liabilities. Pero under normal circumstances, dapat wag muna tayo magre-record kung wala pa yung invoice kahit na natanggap na natin yung mga items. General ledger reconciles overall accuracy of process. So, syempre, General ledger reconciles overall accuracy of process. Ang pinakadulo din naman kasi natin, di ba, is a general ledger. Usually, when we compare the subsidiary ledger and the general ledger, dapat nagmamatch yan. Otherwise, kung hindi yan nagmamatch, may problema. Usually, sa control function, controller function, nagkakaroon ng mga reconciliation para lang ma-check, nagbabangga ba sila. Okay? Kung hindi, we have to revisit saan tayo nagkaroon ng mga discrepancies. Final review by cash disbursements. Dito naman tayo sa cash disbursement na system. Independent verification, nire-review final yung cash disbursement. Regardless kung paano yung setup ng voucher system nila, meron yung taga-final review. Kasi hindi po pwede na basta-basta na lang maglabas ng pera kahit na ikaw ay authorized disbursement staff cap. Taga-prepare ka lang pero yung approval, separate person. At saka merong final reviewer. Usually, depende sa organization, depende sa company. Yung final review nito is the finance manager, pero minsan chin-check pa ito ng signatory, ng authorized signatory. Yung pipirma sa cheque, kung kumpleto ba yung mga documents. Pero more of top review na lang ito. Yung details dapat doon sa supervisor or sa manager. Overall reconciliation by general ledger. Periodic bank reconciliation by controller. So the same sa explanation ko kanina. We reconcile the subsidiary ledger with the general ledger. And then, periodic bank reconciliation. Dito tayo nagkakandak ng bank reconciliation just to check yung mga lumabas ba natin, yung balance ba natin per cash, cash balance natin per book ay nagbabangga sa cash balance per bank. Para ma-check natin kung may mga timing difference or may mga errors tayo. Errors either on the side of the bank or on the side of the book. Although normally, ang tinitignan natin dyan, errors on the side of the book. Okay? So yun po ang ating mga purchases and cash disbursements control. Now, kasi nabanggit din po dito sa ating lectures, yung purchase journal and cash disbursement journal, I want you to check this video lecture for a focused discussion and illustration of these two special journals. Yung actual entries, paano ba ito ginagawa? Especially kung wala kang previous na idea kung ano yung itsura ng purchase journal and cash disbursement journal. I-attach ko po itong video lecture na ito after this video lecture. Okay? Makikita din po ninyo ito sa playlist natin sa Accounting Information System. Okay, so hanggang dito muna po tayo. Maraming salamat. And I think this is the end of our expenditure cycle part 1 na chapter. Unless meron ako mga idagdag later on kung may makita ako ng mga hindi ko na-discuss at kinakailangan bigyan ng emphasis. So either idadagdag ko po ito as video lecture or pag-usapan na lang natin ito on our synchronous meetings. So hanggang dito muna po tayo. Let me know na lang class kung meron kayong mga for clarifications or questions kapag dumating na naman sa punto na malabo ang pagkakapaliwanag ko. Okay? I'll see you around. Bye-bye.